Tcharan! Haha, sira ulo! Let's go! Tawag sa amin dito ay saka-saka tiwak. Yan. Sarap niyan. Fresh na fresh. Medyo matamis siya. Anong tawag sa inyo dito? Pilipinas. Anong tawag dito sa inyo? Pakicomment naman. Boss, mangunguha tayo ng mga sili dahil mahilig tayo sa sili. Ito ang pampasarap ng kain ko araw-araw. Kahit simpleng ulam lang basta may sili, solve na. Gisa mo lang yung sili, okay na. Fish and shrimp garlic glaze with honey. Janiserti ikomatis nga saka saka tiuwak.
Saka Saka Tiovac Burger with sauce. Enjoy this video, please like, comment. Thank you for watching GTV.